Hello everyone, it's me, JamesB.Madriaga, and welcome to my channel. So today, ay mag-unbox po tayo ng iPhone 14 Pro. Parang sure naman po tayong may iPhone 14 Pro, diba? Wala pa po akong ganon, it's a prank. Bakit naman po tayo bibili ng ganong halaga, diba, ganong gadget ng mahal-mahal, diba? It's 70,990 pesos. E ang dami ng pwedeng gawin doon. Pambili ng props na event styling, pambili o pang bayad ng mga utang natin. O diba? Ang dami-dami, diba? Think first before you buy para sa ganon hindi kayo magsisi or mamulugi pagkatapos mo kabili yun. Diba? So, ayun lang guys. Baka bibili tayo. Hindi nga tayo bibili, diba? Diba? Kahit may card tayo dyan, hindi ako bibili. Ganon. Mas uunahin ko pa yung dapat kong bayaran, diba? Yung dapat kong bayaran na props, ganyan. Diba? Yung mga dapat na bayaran sa bangko. Ganun, diba? Ganun ang mindset. Kaya bata-bata pa natin, diba? Ganun ang mindset natin. Kasi, ganun ang mindset ko, diba? Wala na akong naisip, diba? So, ayan lang guys. It's a prank video lang ito. Para sa ganun, hindi naman tayo palagi nakafocus sa business natin, sa work natin. Dapat mag-video din tayo with a prank moment, ganon, diba? O, diba? Ikaw din, napaklik ka dito sa video na to kasi gusto mong malaman kung anong features ng iPhone 14 Pro, diba? O. Pero, it's a prank. Sorry. So, ayun lang guys. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube account for more videos. Bye-bye!